Hello bali magandang araw. Bali ngayong araw na to, pakilala natin yung mga bago nating gamit na pinag-ipunan natin at saka nabili na rin natin sa wakas. Unahin natin dito si yung bago nating hot air. Yan, si Gordak. Ang nabili natin original yan. Yan, may sticker pa na yan Gordak. Kaso nga lang nabili natin 110. Yung naibigay sa atin 110. So nilagyan ko na lang ng doon, ng masking tape na nakalagay 110 para hindi tayo magkamali May saksak natin. So paanda rin natin 'to. Try natin 'yan. Ito yung 2-in-1 magkasama pati yung yan iron. Ito yung sa natin. Ito yung sa iron. Ito yung sa yan, at saka yung heater. So yan. Tapos si din, signal generator. Ginagamit natin to. Bihira ko lang kasing gamitin to pagka ginagamit ko lang to sa laptop at saka minsan naman amplifier at saka TV. Ganyan So hinahanap natin yung, kung hindi man natin makuha yung signal, ginagamitan natin ng signal generator para kung sakaling anong magiging improvement ng TV pagka ginamitan natin dito Pero ilalagay pa rin natin yan dun sa sa scoop. So at saka ang medyo may kamahalan ng konti, eto. Tanggalin natin yan, si Fluke 233 na remote display. So try natin, on natin. So ayan. So paano pala naging remote yan? Pag tinanggal nyo to, yung ibabaw, yan, maanda yan kahit saan nyo dalhin. So matagal na natin itong ginagamit. Bihira ko lang siyang ipakita, pero ngayon ito na yung niya. So kahit na ilagay niyo diyan, magpalit tayo dito ng settings. Yan, papalit yan. So ayan si medyo may kamahalan yung isang to. Pero pagka hindi nyo, paalala lang pala dun sa mga baguhan pa lang, kung yung mga tester na hindi nyo kailangan yung specs dun sa pagre-repair nyo, huwag nyo munang bilhin. Baka manghihinayang lang kayo sa bandang huli Pagka kunwari kung kailangan nyo na, saka nyo lang bilhin para magamit nyo naman at saka ma-enhance nyo yung skill nyo. Ang niyan, true RMS yan. Sigurado true RMS, nakikita nyo. At saka ito rin isa, nakuha na rin natin si Sanwa EM7000. So ito yon, naka niya yan, EM7000. Kaya naman natin binili to, kaya nais nating makuha yung sensitive settings ni lahat ng FET na piyesa MOSFET, GFET, bipolar. So ito yung kaya natin binili to, kaya kailangan ko yung reading nya. Kasi dito sa Sanwa natin na mostly ginagamit, ito yung si TRD CXY360 TRF. Yan yung karaniwang nating ginagamit, tsaka karaniwang yung nakikita sa vlog ko. So ito yon. So kaya lang medyo bitin si 360, kaya nag-upgrade tayo ng EM7000. So pag ang on nan, lipat muna natin dito yung yung prod. So dito yan,
ang tester na to, napakahina yung takbo, ano. Mapapansin nyo, pagka inano ko na, tingnan nyo yung takbo ng tester. Mabagal. Kahit na saang range mo ilagay yan, ganun pa rin ang takbo niyan. Yan o. So ayan yung ano natin, kaya natin binili yan kasi kailangan ko yung reading. At saka kailangan ko yung features ng FET. MOSFET tester to. Tsaka mostly, dito sa ano natin, ito yung common na nakikita nyo, yan. Umiilaw din naman yan. So ito lang yung mga gamit natin, ano. Tsaka yung drill natin, Milwaukee yan, brand. So alam nyo na kung ano, saan galing yung Milwaukee. So galing ng US to. Tapos ito yung microscope natin. At saka yung oscilloscope natin na Antec. Soldering station natin na yan. Yung soldering station natin na Bacon yung brand. Tapos yung power supply natin. At saka itong pagkaraniwang ginagamit natin sa ngayon. Ito muna si hot air, ano. So 850 yung model. At saka yung screen separator natin. Pang cellphone lang natin ginagamit to. So ayan, bali yan yung lahat ng gamit natin. Although meron pa tayong tester dito, hindi ko pa pinakita, pero yung mga lumang tester yon. Tsaka bakit pala ako nag-upgrade ng mga ganito tester? Pero nagsimula tayo ng mga tester, yung mga mumurahing tester, ano. Tapos kaya nga tayo nag-upgrade kasi hindi kaya nung tester natin na kumbaga dun sa expectation mo sa tester nakukulangan ka, kaya bumili tayo ng mga original na hindi naman tayo binibitin sa reading, ano. So sa mga nag-uumpisa, kung ito yung tester nyo, kabisaduhin nyo muna bago kayo mag-upgrade ng ganito. Kasi kahit na ito yung analog natin, ang ano pala nito, RMS din pala ang ano nito, ang tester na to, pang RMS din yun. Makikita nyo naman dito. Saan na ba yun? Saan ba yung RMS? Yan o. Makikita nyo naman RMS yan. Kaya mahal ang tester na to kasi kung sakali yung nagte-tester tayo doon sa bandang ano na IGBT, diba nagsiset lang tayo ng 50. Okay naman yun, kaso nga lang hindi pa to yung tester na makukuha mo talaga yung true RMS. Pagka ginamit mo to, doon mo malalaman yung ano, yung talagang eksakto na RMS. Tsaka lalo na pagka digital, minsan kasi may iba na digital na nagsasabi na true RMS sila, pero pagka tinester mo yung, subukan mong i-tester yung gate at saka emitter ng MOSFET, hindi makukuha yung tamang reading. Pero pagka true RMS ang gamit nyo na tester, makukuha nyo, malalaman nyo yun yung makikita yung pinagkaiba ng true RMS at saka hindi, no? So ayan yung mga kagamitan natin. So matagal-tagal din natin itong pinag-ipunan bago natin na-acquired lahat ng mga gamit na to, ano. Pero hindi naman sa isang iglap na nakuha natin to. So sa mga nagtatanong kung nabili ko to sa ano, sa ano natin, sa income natin sa pagbablog, so hindi po. So kung titingnan nyo yung subscriber ko ni Tagumpix, wala pa ho tayo doon sa monetize ni YouTube, ano. Hindi pa ho tayo naka-monetize nun. Sana doon sa mga ano, doon sa mga subscriber natin, maibigay pa nila doon sa mga kakilala nila, mag-subscribe sa atin para
ma-monetize tayo ni YouTube, ano, at saka maano din natin in the future na umabot dun sa mga requirements ni YouTube, ano. So hindi na siguro natin ano pahabain yung video na to kasi ano, tapos yan yung ginagamit natin na computer. Although monitor lang yan, yung sa likod yung laptop kasi sira yung screen niyan, kaya nagbumili tayo ng external na monitor. Yan yung gamit natin. So bali ito lang lahat ng gamit ni Tagumpix, ano. So sinusubukan ko pa to munang i-rewind yung palitan yung transformer nito ng 220 para hindi na masira, no. Kasi mahirap na yung ano nito, maraming laman. Ang tiningnan ko na yung loob nito, maraming laman yung piyesa nito kaysa ikumpara mo doon sa taas na 850. So ayan, sana sa mga ano, sa mga baguhan, sa nagdi-DIY at saka yung compassion kayo dun sa mga tester, ano. So unti-unti siguro yung mga nabili ko rito, sana maabot nyo rin, ano. Hindi naman ano, pag-ipunan nyo lang para makapagbili kayo ng mga ganitong gamit. At saka sana siguro may iba may mataas pang model sa tester kaysa sa akin, ano. So hindi naman tayo ano. So lahat yan pinag-ipunan natin. Tsaka lahat yan ano, sa tulong ng mga nagpapaayo sa akin, kaya natin na-achieve yung mga gamit na to. So hanggang dito na lang, ano. So sa lahat ng subscriber ni Tagumpix, maraming salamat sa panonood ng video at saka walang sawang pagsubaybay sa atin YouTube channel. So hanggang sa muli, hanggang dito na lang, maraming salamat.